mag-isa at solo. Gusto kong samahan mo ko. Minsan lang magbihis dahil okay na sa sand at polo. Pero ngayon nakatodo, para kung dumating ka sa party, yeah. Baka gumana yung pagpapapansin kung sakali, yeah. Akalain mo nga buenas ko pa rin kasi naging kaibigan ka. Di nagbago ang iyong mga ngiti at ang ganda mo pa rin, oh God. Pagkatapos neto sana ikay libre. Meron akong importanteng sasabihin.